Mga kapuso, mamayang gabi posibleng lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Kiko. Sa ngayon, namataan ang sentro ng bagyo sa layo lamang 95 kilometers dyan sa may kanluran ng Basco Batanes ayon sa PAGASA. At may lakas pa nitong 55 kilometers per hour malapit sa kita at bugso na hanggang 65 kilometers per hour. Nasahan na pagpapatuloy ang kilis nito northwest sa bilis naman na 20 kilometers per hour. Maulan pa rin ngayon dyan sa probinsya ng Batanes at nakataas doon ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 kasama na ang mga isla ng Babuyan. Dapat alerto ang ating mga kapuso dyan at maging sa iba pang panig ng Northern Luzon at yan ay sa banta ng baha at pagguho ng lupa o yung landslide. Delikado pa rin maglayag ang mga maliliit na saking pandagat dyan naman sa mga baybayin na sakop ng Ilocos Region at Cagayan Valley. Sa forecast track ng PAGASA, makikitang magpapatuloy ang kilos nga itong northwest at lalabas ang area of responsibility mamayang gabi bago tuluyang kumilos patungo ng southern China pero bahagyang liliko ito patungo dito sa mainland eastern China. At sa wind forecast ng Metro Weather, mga kapuso, sa paglabas nitong bagyong Kiko ay muli hindi nahatak nito ng gusto yung hangin habagat at sa mga susunod na araw, ay makikitang merong isang mahinang sirkulasyon dito na posibleng maging isang low pressure area pero titingnan natin yan mga kapuso. Pero sa ngayon, walang kasunod na bagyo itong si Kiko. Ang posibleng ulan naman ngayong araw na ito dyan sa may base sa Metro Weather, maaliwala sa malaking bahagi ng Luzon, maliban sa mga pag-ulan dito sa may Ilocos Region at Cordillera, saninang sirkulasyon ng bagyong Kiko. Sa Visayas at Mindanao, sa hapon magkakaroon ng mga pag-ulan at siya ay dulot ng mga local thunderstorm, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Mindanao. At mga kapuso, maghapong inulan ang ilang lugar dyan sa norte. Kahapon po yan, bunsod ng bagyong Kiko. Sa Ilagan, Isabela, ay bahagyang binaha ang mga daan sa bayan. Pahirapan tuloy sa pagpasok ang mga estudyante. Pumalaot pa rin naman ang mga mangingisda dyan sa Pasokin, Ilocos Norte, kahapon sa gitna ng masamang panahon. At sa Bontoc Mountain Province naman, dahil sa maghapong ulan, pinaalalahanan ng otoridad ng mga residenteng malapit sa mga ilog at kabundukan na maghanda sa posibleng landslide at flash flood. At mga kapuso, yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Servisyong totoo ng GMA News.